Okay, paano po mag paano po gamitin yung clear scanner na application sa cellphone para po gumawa ng mga ng mga PDF galing sa mga na picture natin na document. Tayo sa Play Store yan sa Play Store. I Click natin yung Play Store. Then i-download natin diyan yung i-search natin yung Clear Scanner. Yung Clear Scanner. Yan yung kulay green ito yung clear scanner yan yun tandaan niyo po yung picture yan po yung clear scanner na ginagamit ko para masunog na scan po yan convert your document into PDF or uh, the same put and JPEG file pa rin but da ang maganda po dito kasi na na-adjust natin o na, madali nating makrap yung apps tingnan niyo nakalagay kalagayan install supposed to be install yan kasi mayroon na po yung cellphone na ito naka-install na tol. so kung sa inyong sa doon sa mga cellphone na wala pa i e, install niyo lang yan antayin niyo matapos yung install tapos i-click niyo yung open paano naman po siya gamitin pag na-install na ganito na siya Hali, makikita niyo na yan diyan sa mga icons niyo ayan yung clear scanner so pag-click po natin yung clear scanner niyan yan yung mga na-scan ko na document. Ayan. yung yung iba hindi ko pa na-rename. Katulad ng document, document 2, uh document 6, document 3. Hindi ko pa na-scan 'yan. Ay hindi ko pa, sorry, hindi ko pa na-rename na 'yan. So paano po siya gamitin? I-click niyo lang po yung camera. Dalawa po 'yan dito sa baba, yung yung naka may camera. Pwede rin po yung may picture na automatic pupunta siya sa gallery nyo and then sa mga pag dito naman po sa sa mga photos nyo yan na click nyo mag click kayo ng picture okay yan makakrap po siya yan yung kulay green yan yan oh pag click pag iniclick nyo yan. O, oh, mag magagawa po. Magagawa po siyang PDF. Magagawa po siyang PDF. Pili ka original photos. Original, original photo. And then, docs. Docs. Yan. Docs yan. Clear. yon, Clear. Pag-click po natin ng check. Yung check na sign. Automatic masasave po siya in a PDF form. Ayan, PDF file na po siya. Kung titingnan natin, may mga may tatlong mga dot dito sa upper upper right. I-click nyo po yung upper right ng mga dot. Yan. I-rename nyo. Halimbawa, ano yung pangalan ng document nito? Ah, ang pangalan ng document nito is P-shared Confirmation. Pichard confirmation confirmation ayan o. okay yan na po yung pangalan ng document natin okay you know, dito lang sa uh, rename okay pwede po tayo mag import ng file halimbawa halimbawa dito sa official confirmation magdadagdag tayo ng file na related dito sa official confirmation pwede po i-click natin yung import file maghahanap ng file papunta po siya sa documents na doon sa file nyo for the meantime for the meantime ito lang muna tayo dito na-rename na, na nyo na nasa taas na shared confirmation yan balik na oh andyan naka default kasi yung ng cellphone ko yung from latest to yung pinaka matagal ko na na nagawa kaya nasa top siya palagi yung bago. Yan. Okay. For example, isi-send nyo official confirmation. Isi-send nyo ngayon sa email. Email. Pwede siya. Ayan. Pwede siya sa isend to email, share, or uh, save to storage. Like, for example, share. Ayan. <coughs> pwede siya. Pwede mo mag, pwede ka mag-share. Pwede ka mag-share to Bluetooth, RAR, or Gmail pwede rin sa of course share it share it to mobile share it to pc okay pero para naman po ito po yung maganda dapat ganito ko yung ginagawa ko dito ka click ka save to storage ka kasi malalagay siya sa may, sa saving storage mo doon sa document sasama siya sa mga document mo like for example ito ilalagay ko So same to storage. I Click ko ngayon same to storage. Ayan na same na sa storage. Oh, ngayon i-exit ako. Pupunta ako doon sa file, file manager. di ba? File manager. So file manager. Pupunta ako sa document. Ayan. May andito na siya. Lahat ng mga document ko nandito na. Makikita. Ayan. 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 Okay. So yan lang po muna kung may tanong po kayo just uh, ask me or comment below. So yan lang po. Thank you.